Bahay kubo, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari. Bakit nga ba ako kumakanta ng Bahay Kubo? Actually, may sineselebrate tayo ngayong buwan ng July. Ayon ito sa Presidential Decree number 491. Oy, nag-research! Ang Nutrition Month. So, since napakasustansya nga po ng gulay sa ating katawan, magkakaroon tayo ng series of recipes na ituturo ko sa inyo gamit ang mga gulay sa Bahay Kubo. So, simulan na natin itong episode 1, ang singkamas. At ang recipe for today ay lumpiang hubad. Hindi lahat ng nakahubad basta siya. So, simulan na natin sa ating panahog. Gagamit ako ng chicken breast. Mga 2 cups ng water sa kaserola. Lagyan ng konting asin. At pakuluan ng 20 minutes. Habang pinapakuluan natin ang ating sahog, dito muna tayo sa aking sangkalan. Time for magic! Ang star ng ating recipe, ang singkamas. Teka, bago mo magicin yan, trivia muna tayo. Alam nyo ba na ang singkamas ay mayaman sa vitamin C na nakatutulong para mapalakas ang ating immune system? Mainam ito lalo na sa ngayon na may pandemic tayo. Hiwain lang natin ng pahaba, ganun din ang iba pang mga ingredients tulad ng carrots, kamote, at green beans. Balikan muna natin ang ating sahog. Ayan, pwede na to. Isarin lang natin ito sa isang plato. I-set aside ang pinagpakuluan kasi gagamitin natin yan mamaya sa paggigisa. Pagkatapos, pwede mo munang palamigin kung gusto mong himayin kasi masakit mapasok. Singsakit ng puso mo kay crush dahil hindi ka niya pinapansin. O kung nagmamadali ka naman, gumamit ka na lang ng tinidor at kutsilyo. Ako, nagmamadali ako eh. Habang ginagawa ko yan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, sige na, huwag ka nang mahiya. Click mo na lang yung subscribe button at i-hit mo na rin ang bell icon para naman ma-notify ka sa susunod kong uploads. Ang eksaktong ingredients nga pala ay nasa description box below. Sa isang wok pan, maglagay ng oil. Gagamit tayo ng atsuete oil. Simple lang ang paggawa. Mag-init ka lang ng oil, tas lagay mo yung atsuete seeds or powder. Tapos, yun na. Magbibigay kasi ng magandang kulay sa ating lumpia ang atsuete oil. Kailangan din natin ng sibuyas at bawang sa paggisa. Unahin ng sibuyas hanggang sa mag-caramelize ito. Nice! Caramelize! Isunod mo na ang bawang. Haluin mo lang hanggang sa maamoy na ng kapitbahay mo. Maglalagay din tayo ng mani. Isasama na rin natin sa paggisa para mas lumabas yung flavor. Dinurog ko na yan kanina, di lang nahagip ng camera. Next, ang ating patis. At may pausok po. Siyempre, ang ating sahog. Nagdagdag ako ng atsuete oil para mas makulay ang buhay. Ilagay mo na rin ang ground black pepper. Isunod na ang singkamas kasi ito yung pinakamatigas sa kanila. Pagkatapos ang kamote,
Nilagyan ko na ng konting pinaglagaan ng chicken para mas maluto na ang ating singkamas at kamote. Takpan at hayaang mag-simmer ng 2 minutes. Ngayon, ilagay na ang green beans at ang carrots. Haluin until combined. Nilagyan ko ulit ng chicken broth. At ilagay mo na rin ang ating toge. Opo, may toge. Hindi ko lang napakita kanina. Takpan at hayaan ulit mag-simmer ng 3 minutes. Lagi niyong tikman ng niluluto nyo para malaman nyo kung masarap na ba. Nakakahiya naman kasi sa mga kakain dyan. So ito, nakukulangan ako sa alat. Lalagyan ko ng konting asin pa. Haluin at tada! Ready na ang ating gulay. Dito naman tayo sa special peanut sauce. Maglagay ng water sa casserole. Isunod ang cornstarch or corn flour. Haluin ng matunaw ng husto. Sunod ang toyo. Ang bawang. Wala pong sibuyas sa baka kasi maglasang fishball sauce. Paminta at crushed peanut. Asukal. Maglalagay din ako ng peanut butter para mas creamy. Tutunawin ko muna sa ating mixture ang peanut butter para hindi siya magbuo-buo pag nilagay na. Kung wala kayo sa bahay nyo ng ganyan, okay lang din naman na wala na. Buksan mo na yung apoy sa medium to low ang setting at haluin lang ng tuloy-tuloy hanggang sa mangawit ang braso mo. Joke lang. Hanggang sa lumapot na ang ating mixture. Inihanda ko na nga pala sa plato ang gulay. Ibuhos ang sauce sa ibabaw kasama ng iyong pagmamahal. At putburan ng dinurog na mani. Ito na ang ating lumpiang hubad. Napakasarap nito, kaya naman tikman na natin. Lasang-lasa yung peanut sauce at kakaiba siya sa ibang sauce. Mas creamy siya kasi dahil dun sa peanut butter na nilagay natin kanina. Sobrang sarap. Hilig ko pa naman mamapak ng gulay. So tamang-tama to. Don't miss the next episode for our Bahay Kubo series. If you enjoy this video, please give this a thumbs up and share. Thank you for watching. Keep safe and goodbye. See you!